Right guys, talakito. Kuhu! Yun. Morning guys. Dito tayo ngayon sa Gosaybi area. Dito tayo mag-try mag-spinning kasi kahapon dito ako pumuesto. Nakadali ako ng dalawang golden spotted Trevally. Four fingers lang siya. Pero ayos na rin 'yon. May video ako nung isa, yung isa wala eh. Medyo unexpected yung niya. So ngayon, ang setup ko, ultralight, yung aking favorite na kalikunan na 2.3, 1.5 to 15 grams yung rod, tapos yung aking bagong DMK na 1000 series na motor. Ayan, ha? Ang ganda ng power niya, ng handle knob niya, power handle knob na siya. Talagang okay na okay siyang gamitin. Talagang alam mo, casting drag nito, casting weight drag 12 kg. Wow! Bilib ako kasi matibay talaga. So, tingnan mo na lang ang tail arm. Laki. Magandang klase, lahat alloy, aluminum lahat siya. Kaya magaan lang siya. Sinabi na Shimano dito. Sige. See you. Stay tuned ha guys. Baka makahuli tayo dito ng Trevally talaga. Inshallah. Okay guys. See you there. Few moments later. Ayan. Ayan. Sige. Shout out. Ito nga pala mga tropa, na-meet natin dito sa sa Sunset Beach. Ayun kaway-kaway. Shout out natin sila sa taga Kulin daw ang company nila. Kulin. Bakoko Boys. Ayun. Nandun yung bus sa kabila. Dami nilang setup puro bait and weight. Upload natin sa itong week na ito. Ayan. Ano nga yung nakita ko sa vlog na yun, sabi na baliktad yung pakasabi. Hi vlog, welcome to my guys. Ayos ka ko yun. Ayan. Nandun si Namon sa kabila. Ayun, nandun sila. Ayun. Daming maganda dito kaso mainit lang. Okay guys, see you there.
guys, talakitok. Alright guys, dahan lang. Nice one, idol. Nice talaga si idol ko. Galing. Nice one talaga, idol. Pag-hunting ng spotted, yellow spotted trevally. Lang pala. At pumunta. One eternity later.
guys. Yes. Huli guys. Oh, kagalwa na ako. Oh. Yuhu. Strike, strike, strike. Talakito. Yes. Talakito guys. No, Trevally, Trevally. Golden spot Trevally. Mapidula. Pagigat. Ha? Ala tol. Jig, jig. Kasti. Ala? Yesterday ano bus mapi. Oh. Ada stone. They have stone here.
minute ha. ايوه هذا ممكن هذا stone. ها ايه هذا hook ممكن هذا stone. Ganda ng kagat oh. Talagang sinunggaban niya guys. Ayun.